Hello guys, mangan tayo idol. Idag min eh. Suso. Lidag. Dati isang taon na nga gulgurami. Ayan, borong itlog tanak. Itong gulgurami. Tapos dati kami dessert. Burong itlog. Mamaya. Tapos dati ko siring demonyo. Ang na si anak, anak. Ang hang. Lidag. Bisa gajian mo ko bibuya. Ano si Jay? Bibuya na TV. Nalpasta na nga nun, pinakamin. Tapos mo na? O mamaya, pagkatapos ko mag-eat. Pagkatapos mag-eat ni mama anak ha? Hindi Hindi mo kaya anak, hindi mo abot. Ang taas. Wait mo na lang si mama. Saglit lang naman anak. No? Ayan na. Hay? Ayaw. Gusto mo fish? Dag. Nabigat pa nagalati ko, bisikol. Masarap din po. Hindi toasted niya impero. Marunong, build up mo yan. Masarap. Nakita, hindi ba? Ho, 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 ho. Ate naman. Ate, di ba kumain ka na ng kanin? Ice candy daw. Ice candy gabing gabi? Daw, hindi mas, lidag. Ag-soltop tayo. Left to left. Hindi mas, left to left. Yung trip ng baka. Ito ka mo. Mainggi man natin ko ako ni adi basher ko may isam. Hindi mas, pa isaw, ligdog. Hindi mas idol tilidog no ka. Igisam laang. Gusto ko matis. Igisa kamatis tapos sagpawam ti ka. Giti prito. Lumasa adi sa baon na. Pati pinagsultok mo at dati unang tilidog. Hindi mas sila. Nagsama may nukatan natin itlog ka kanin, bagat. Sila ba nang tudang na? Hindi mas siya. Yeah. Pati ulo, pati si 8. Umbew. Busy agboy-boy lagi jubing may. Kung baka ko na ayo, hindi may pagpakanam. Nalpasta ng anam. Munada ng ano. Bago kami mga anso, dapat kailangan pagpakanam may tao. Ada kami nag-comment dati, mga kami ako nag-jubing ka na. Una may pa ikano sarili may. Ay di wow. Kaya sa jubing may. Agi do mga basher ko. Diyan bang bangitan na ganun lang. Pwede kami magkas dyan. Madimi kahit may babain. Soda. Soda. Yung musika may babain na kami.
Yung suda may pamilatang. Ang sumbata lang tayong bagaran ang ating. Kaan kami kano nga kaano. So yung video kami kaan kami kano kaan. Madimi pa kano pa kano ng jubing may. Undo na may pa kano sarili may kasi jubing may. Nung lang. Makikita mo lang ko ma. Ate, nakikita nyo. Adamay sa nanganan tuyon eh. Ata, nanganda ata. Bitan na ko, oray niya tikwa na gito. Uray gulay kaya da. Uray na po ilang awan sa baw na, lalalay yung bunsok. Nagpapakin na po eh. Nagpapaking na ko, hindi na nasilan. Na madimi pinadakkel nga karnikas dyan. Hotdog. Ay, ubing ko, hindi na pikat hotdog. Ay, burrito ko. Hindi ba nga kaya na? Di kaya da tarong, gaya, burrito, egg, gaya. Eggplant. Eggplant ko na nga. Okra, pechay, basta. Repolyo. Man. Ito niya kasi kasabas itisag pa na ni. Tilapia ang babasi. Ginatang bita tayo ka. Kurang tayo. Girang tayo daga ako. 50 pesos na gadon. Pangkagudok yun lang sa alyo yun ah. Gagpay. Hindi sila giniluwa niya. Ayan na. Huwag na lakasan muna anak ha. Nunod daw sa ading. Ma'am. Siling demonyo. Pampakotisubo, pampapartak. Pero ka? Ako na? Ha? Sa dami na ako. Na. Tatalag danom. May kayo mga nagay hindi ko pa ilang na igambanom. Mabsog ka o dagos. Yun po.